Sinapi Beach. Oh, Jod. Sunod gani, dani na ta. Oh. Dagan kay mga ligo diri. Ya kita noon, oh, layo kayo. Pauwi na kami sa ibang probinsya. Early morning. Bahay ni Lola. Digwis Bridge. Ang balay sa una. Ano na sila yung tent? Oh, wala pa. 90 pesos per kilo. Pila man to? 90. 135 pilan to nga. Ang usad to nga. Oh, usad to nga yun. So, ito na yung nabili kanina, guys. Saging, tawag dito, dragon fruit. Tapos ito, ibibigay ko to doon sa nagbantay ng naiwan dito sa bahay. Tapos, ito guys, bili ko dito 30 pesos per kilo. Tapos ito naman is 50 pesos. Medyo mahal na yung lansones. Tapos, yung sibuyas, dahunan, ito, 25 pesos. Yan. Tapos, sayote, tag 14 yung kilo. Sayote. Tapos, itong pako, ano to, 10 piso per tali. Tapos, ito, 8 pesos, isang ganito. Kasi magaan lang siya. 8 pesos lang yung ganyan. Tapos bumili rin ako ng pipino. Green. And then, Artist namin uli kay mag-exam si Kuya Kukoy. Dito sa Pagadian. Pagadian. Para mapulis na si Kokoy. Ha? Pulis dito siya. O, diga, unsa mas mulabi, di sa mo na nga, dali. Sa Manginasal! Dayon, ang inyong kwan, basigi ka o nag-iring. Ang sobra, inas lula. Basigi ka o nag-iring. Ay, ginoo ko, nabisi sila. Ambot sila na may namunit anang ilang mga gipang palit. Ug unsa ka na. So, karon maghimo ni og bukayo.
Gumawa kasi kami ng buko salad, guys. Eh, ito, sabi ni mama, medyo ano daw, may katigasan daw yung buko na ito, kaya gagawin na lang daw buhay. Pero para sa akin, malambot na naman, kaya lang hindi na niya sinama. So, lalagyan na natin ng sugar. Brown sugar lang tong ginamit ko kasi wala kaming Muscovado sugar, yung parang mas dark talaga. Wala kaming so, ito lang muna ang sugar ang ilalagay ko. Tapos, mamaya, titikman ko siya kung tama na ba yung tamis niya, ganun. So, dadagdagan ko na lang. So, ito guys, wala tong sukat-sukat. Tansya-tansya lang talaga. So, kapag kumulo na siya, kapag medyo nag-simmer na yung ating bukayo, titikman na lang para ma-adjust natin yung sweetness niya. Yan, so dito sa bukayo guys, nagdidepende na sa ngayon na medyo yung mga kumakain is hindi na masyadong bata. So yung sugar na nilalagay is nagdidepende na lang. Pero dati kapag gumagawa sila, as in talaga, jam talaga, kasi matamis talaga siya, ganun. So ngayon, bawas-bawas. Yan, matamis pa rin, pero hindi naman yung parang sobrang tamis, diba? So, hayaan lang natin tong magtutubig-tubig pa to mamaya. Then, hintayin natin mag-caramelize yung sugar. Pwede na to. Excited na yung mga bata. Merienda nila guys. Palaman namin sa Francis na tinapay. Yan. So, ipalaman natin to guys sa pandesal or Francis na tinapay, yung mga ganito. Ayan. So, ganyan lang siya. Ayan. Excited na kayo kung mga pag-umangkon guys kay merienda nila. Guys, partner nila sa pineapple juice. Ayan. So, ganyan lang. Ito lang siya. So, hindi ko alam kung yung iba, siguro mas basa-basa pa dito or ano. Pero sa amin, ganito siya. Hindi naman siya totally talaga nag-dry, pero basta yung hindi naman siya masyadong basa. Ayan. So, ito na yung aming merienda. Lamig kaayo. Nabusog lamig tinilaw, guys. Ayan. Kain. Ano naman, kisam ba inyong idol? Nangaon ka. Si mama tulog ka. So, kami muna yung kakain. Muna nato si Lulalin. Ay, Lulalin. Yan naman na napan. Dili era ba kay tamis? Kay hadlok kaayo og dahon kang asukal no? Kaya makakuan man na. Ang kaon sa man. Ka high blood? Dili, makaputol og kuan. Nakaded? Makadedo? Makaputol og DL. Naunta. Unta pa? Diabetic?
Ano man, ganahan mo? May laman. Nanak ng gupangita. So, ugma, cupcake na punta. Chocolate cupcake para ibutang ninyo itong ipalit na ko nga mga pang atong chocolate bits. Ibutang niyo sa ibabaw. Sprinkles! Katong dili makaunt kay glitters man tanan. Itong isagong nga papel. Blue slime na. Ako 1,000. Yan, so mauna lang yung nabili sa kayo. Thank you guys, kain kayo, lamig kayo. Kay mama na lang yung palaman. Tapos ipalaman niya sa star bread. Hi guys, so nandito na naman kami sa garden. Pagkatapos namin kumain ng bukayo, so sila ate nagtanim ulit ng upo. Sige na, ibutan na Alisa. Ay, wait lang, sunod lang. Kaya rin mabidyo. Sige te. Sige te. Ayan, so ganun lang paglagay ng buto. Mamaya. Gaya na lang ko daan para di na ako magayon. So, pag namunga na to ate, pagpunta namin sa inyo, magdala rami yung bunga. Ito mo na siya. Wala. Ito dito. Mana? O, kompleto ha. Usa na lang, bali. Mana lang ni siya. Ayan. So, sa isang balot nito, guys, na S3 seeds, 17 na buto. Ganito siya. So, ang gagawin dito is tatakpan na lang unti ng lupa. Pero ano lang, ganyan lang. Manipis lang. Ayan, ganyan lang. Tama na yan. So, intayin na lang na mag-germinate yung seeds. Maganda kasi talaga dito sa Oppo, direct, siya. Direct sowing yung seeds. Ayan, sige ate. Para matuto kayo tanim-tanim. Ayan, habang bakasyon. So, ito pala guys yung tinaluhan namin. Ito, yung black na lupa. Compost po ito. Ganyan lang. Yan, so ito din guys, may binago na kami sa ampalaya. Ito yung mga seedling. Ito naman is pinatubo sa mga cups. Yan. So, tinransplant lang namin kasi na siya. Lumabas na yung mga galay-galay niya guys. So, ayan. Bukas lalagyan ko na ito ng sagutan. So, para continuous lang yung gulay sa garden. Marami rin talbos. Ayan, nagtalbosan na yung kamote. Ito pala yung luya for transplanting or paano bang tawag sa ganyan. Yung babaguhin na naman, i-harvest ko yung iba. Tapos, kaya sabi ko, ililipat ko ng pwesto. Kaya lang sobrang dami pang tumutubo. Siguro ko na lang. Yung tawag sa ganyan. Yung habukan ba guys? Yung pa sa Tagalog yung ganyan ka ng lupa. Bubungkalin ka. Yan. So, parang bubungkalin ko na lang siguro. Kasi madami pa rin, patuloy pa rin silang
lumalaki. Yeah, yung ito, parang maano yata ito ng sobrang ulan, nababad, or kasi na ganyan-ganyan yung ano niya. So, next na to. Ganyan ito sila. So, madami-dami yung supply natin ng ginger. Ayan. Libre ang luya. Sabi nila, mabaho daw itong bulaklak na to. Pero para sa akin, okay naman siya, marigold. Yung sobrang daming seedlings guys. Ilipat ko yung iba dyan, ipapaligid ko dito sa garden. Parang sabi nila, mga insekadya lang. Pero, nung nag-garden ako dito, meron din namang tama yung pipino at saka ang palaya. So, baka hindi siya ganun kaano din sa insect, or pinipili lang niya yung mga insekto na ayaw sa amoy niya. Hi guys! So tapos na kami sa garden. Uuwi na kami kasi hapon na. Yan, so umaabot yung wifi dito sa garden, kaya yung dalawa naka-cellphone na sila nag-YouTube. Yan, so thank you guys for watching. Maayong hapon sa tanan.